Na tayo ng spark plug NG key. So kakabit natin to ngayon mga bay, kasi all goods na all goods. Yan, ikabit muna natin yung spark plug para all goods, kasi linuwagan ko to kanina mga bay, hindi ko na to hinugtan kasi alam kong bibili ako ng spark plug. So mahal talaga yung mga spark plug mga bay ng basta NG key. Imagino nimo nasa tinuyo ko na yan na hindi higutin kasi ang init ang init ako init. So kunin mo natin yung grabe ang init. Ito hindi natin to itapon kasi ibigay natin to sa papa ko na XRM yung motor niya. Kasi yan po, pang XRM 125 lang yung ano natin spark plug. NGK, pero ito may tatak Japan. Sino ba ang mas maganda? Ano ba ang original nito mga bay? Sinong mas original? So dapat ito mga bay makatapat to sa intake manifold. So dito natin yan basihan sa letter C. So dapat ganyan iyati, dapat ganyan yung posisyon niya pagkabit, ganyan. So pasok natin. So dapat maganda ang align nito. Yan. Parang hindi tutungod mga bay. Wala talaga. Wala, hindi tumungod mga bay. Okay na lang yan. Hindi natin pugusin yan mga bay. Walang kwenta yung nakita kong video. So it's a prank lang mga bay. Yan. So balik na natin to. Okay, ang init. Putli. Yan. Yan. Bibili pa tayo ng gulay. Mamaya na sana ito ipadala sa kanyang asawa tong gamit. Daming dadalhin natin. Paano na yan? Ang hirap nito dalhin. Ay nako. Gamit talaga to mga bay. Ito yung pinakagamit. Yan. Sisahin natin to, hikutin natin to. Ayan. Yan ang tamang para hindi yan. Buti na lang nadala ko to, kung hindi yan ang hirap dalhin. Yan, hindi na yan malaglag. All goods na yan. So let's go na tayo. So uwi na, bili pa tayo ng gulay ngayon. Yan, maganda yung so bago na yung spark plug natin. Hindi na lang, nakabili na tayo. Mahal, 245. Ay wala, stop na, finish na. Kaya ang gagawin natin, dito tayo kakaliwa. Dito tayo kakaliwa.
Dito tayo, kakaliwa. Ayan. Go na ba? Hindi pa go. Ayan. Ayan, sabi ko. Hindi pa nag-go. Ayan. All goods, no? Maganda na yung kuryente. Manipis na kasi yung bato nung ating spark plug mga bay, kaya ayun, parang makabigay din siya ng pigak-pigak. Ito parang susunugin na talaga niyang buong gasolina. Kaya all goods na, all goods. All goods. Pero hindi pa tayo magsasalita ng patapos nito mga bay. Baka pinaganahan lang ako nito. Oh, maganda na yung linyo. Oh, pag ibibira natin, wala talaga. Parang manghuli na naman sila. Doon na naman yung mga enforcer, baka manghuli naman yun. Mahuli na naman yung mga ito. Hindi na to makarestro ngayon. Matapos to na buwan ito mga bay, hindi ko na to pinarestro. Kaya pag may hulihan maghinto-hinto na naman tayo. Yung Mio ko lang ang may registered 3 years yun. Kaya yun lang ang gagamitin natin. Maganda na yung linya, oh. Napalitan ko ng spark plug. Buti na lang nagpalit ako ng spark plug, oh. Yung third gear ko parang sumabog. Oh. Oh, fourth gear to, oh, di ba? Sabi ko sa inyo, third gear 'yun eh. Maganda yung lane, no. Buti na lang nagpalit ako ng bagong spark plug. Grabe. Uso na talaga itong mga ganitong plate number mga bayo. Sa akin ganyan din. Parang kilala ko to, ah. Parang lang. Oh, maganda yung lino kahit mahina lang yung takbo ko. Oh, hindi tayo mag-change gear. Oh. Oh, parang ma-accommodate din yung lahat ng gasolina. Good siya. Dapat lang kasi mahal yung spark plug na binili natin. Pero yan talaga ang mga spark plug na ginamit ko mga bay dati pa. Yung GK talaga, hindi ako nagpapalit-palit ng mga spark plug. Yung nakabili ako ng 180 na spark plug, anong brand yun? Yung ginamit ko, pangit. Wala, sayang lang yung pera ko doon kasi naghanap ako, walang NGK. Kaya sige na lang, regalo na lang yun sa motor natin, na kumbaga ilagay na lang natin yun sa back job. Maganda talaga mga bay, promise. Buti na lang nagpalitan ako ng spark plug. Grabe. Oh. Oh. Oh, ayos ah. Parang hindi ko na narinig yung pak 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 pak. Hindi ko na narinig nan. Oh, okay pala magpalit ng spark plug, no? Pag ganito, recommended ko na lang, nabibilin lang kayo ng bagong spark plug. Hindi kasi ako nagbili ng spark plug ng GK kasi naghanap. Gusto ko doon ako bibili sa Gilmar kaso wala siyang stock. Buti na lang doon sa ibang tindahan meron. Oh, maganda yung linya. Grabe, promise. Oh, pag na ito naka fourth gear kanina, alam naman ninyo kanina, makikita ninyo yung video kasi continue to. Kanina may mga pigak-pigak pa na marinig ako. Ngayon, oh, second gear to ha. Oh. Oh. Spark plug lang palang katapat nito, pero mas maganda talaga to pag maka-ECU mga bay. Oh, oh, naka-minor na ako. Oh. Oh. Oh,
ayos oh. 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 Oh, di ba? Grabe. Oh, third year 'yon. Oh, di na siya nag ganun ma. Di ba? Marinig ninyo? Kukumpara natin. Oh, wala na. Promise. Hindi talaga ako nagbibiro. Totoo. Totoo talaga. Oh. Ay third year oh. Maganda na siya bibira-bira ng oh, ganun oh. Oh. Oh, oh. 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 Kanina parang papidukan pa siya. Oh, ngayon wala na. Spark plug lang palang kapalit doon. Buti na lang nagbili tayo ng spark plug. Oo nga, totoo talaga mga bay, di ba? Oh, oh. Dito sa 60, wala na, papatay-patay na yung kuryente niya. Kuryente pala yun. Buti na lang. Nag-isip talaga ako na baka spark plug yung sira. Oh. Oh. Grabe, oh. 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 Grabe. Power. Oy, mapit ra ba dita dire? Palit ra ba dita utanon? Oh, pawira oy. Power jud tinuod. Sad ni makamahaya. Buti na lang bumili tayo ng spark plug.